Ya. Ya. Ano kuman. Kano ta? Ano nga type? Saka babian ano nga type na? Ska ano nga type? Saka naman. Sakam na babian itong sansa type pa ka na. Ruwa ko rin. Ano ta bisan? Ano nga type na ronta? Sa pag-isa nga, sa type ka, naruha ko ron. Kaysa ka na, bapian itong nadiman ni bapian itong naniwait. Bapian itong nanika ka nun. Asara sa kay padakan. Piapit na ginawa ko. Nangon mapay tamrat ko. Na ano ta? Sa kayo pamimili? Hindi ko po ka-decide. Suggest ka? Sa kuwan, hermano o di na si sa Jollibee. Diyan tayo po. Tama ka doon. Diyan naman tayo po. Nasa KFC. Diyan tayo po. Adlaw na nga di tayo. Maling sabi din. Skabusan nito. At ipituro ka ba piyan dutad na saras kay wanakan na piya pa na kay pater na saras kay padakan na taypa. Mangilay ta. Ano da pangilay? O wana maling dabid. Tuloy si Wanda si. Pabayaan na may pagkita sa kana sa ko siya ano. A few moments later. Tulang baling tadi na. Maling ta ka di na kapili ka na di bisis mo Wanda sa. Laura ko. Na pisang na bakura na kay debuan. Chika, ro, titaruan mamanti sa kuwan na pagisilan sa ka, tunasan siya type ka na YouTube na. Napigiso ko sa alip si type ka, karunta. Napigiso ko mamusan sa type ka na, YouTube type ka na, wah. Namagay mo makati, maling ito. Giligan tapan na. Sarbo miya buta iligan. Sarap miya buta na, okay, maling ito. Ang ina ni type ka na, di nga bubutirong na nataba ka. Namaling ito ba, wah. A few moments later. Yan naman kang busog ko, ano? Ano may naman na pasta, taro pa ito ta. Ha? Eh?